Ano sa Ilocano ang ano, yung lumalaki ang butas ng ilong ko pag tumatawa ako. Dumakal ti abot. Ito naman. Huwag kang magchichismis habang naglalakad. Baka makaapak ka ng tae. Ang kaguyod kit-dikot na ikat. Tapos kailangan pa gayam nga nagiti decoration ipang ko pa jay cellar. Roller up. Ay, nagaduti ininom nga arak. Magandang umaga sa inyong lahat. Si Jeb nagtrabaho na. Ako na dito sa bahay, may bakasyon pa ako. At ang balak ko ngayon is Ilocano Challenge. So the next video, sa video na ito, Ilocano lang ang salita ko. Bimaong kami tatay, ni Jeb nagtrabaho, nagdigusak, ay nag-workout akpay gayam tapos nagdigusak. Hanto tata, back to basic manan. Laba, mga aglabaak, agdalusak, agvacuumak. Kita ko nun niya pwede aramidak. Nag-breakfast kami tatayon. Iso nga tatajela ba pwede aramidak. At ano, peman dyan tripod. Ay nadi eh. Kaduan nyo na lang siya kung aglaba. Iwag-wag ko pwede giti tapok bago ngay karga ko yung wash machine. So makastoy. Nagpidas pwede weather data. So nga kailangan darasat tapno makarwar kami pa eh. Sayang mood. Nung kami nga rumor. Makanubigat maliman ti weather. Nakakulong tayo manan. Kumusta kayo mo ti New Year? Agluto pa'y gayam, balak ko tatakot. Karami na ti noodle. Nagamit yung regalo ni mother nga Christmas noodle kasla shape na kat Christmas tree. Pagkita ko niya madamdama. No iso ti luto. Tapos ada ti kasla spices na ikasag-gisan sa di spices. Ugot nakita ko madamdama. Baka iso ti kanan mi madamdama di eh. Ay na, naurunong ti malabanta. Hana ka naglablaba iti New Year kon iti January 1st kasi holiday kat bawal ti nangalawngaw. Iso nga naurnong tuloy ti laba. Nadaliliyam. Siya katada pa bakasyon ko pa iso nga free ko tatanga week. No 9 hanto adaman ti work ko. Kat ni Jeb ti free na kat between Christmas and New Year. Kat iso na tinangaw kun Liam. Siya kung nagtrabaho kay Jay. Tatamag tan iso na ti nag-work. Siya mo ti free. Gamin Jay Liam kita ni hanpit. Kita ni hanpit hiride. Jay kindergarten gamin kat nakasarado ti 2 weeks. Kaya Jay mapudutan ako matan. Tatay malaminak iso nga nag-sweater ako. Tatakot mapudutan ako matan. Nagkutiti tao kat mapudutanan. Radyo po ko nakasara. Nayon kun di wash machine tata at vacuum akon.
Bagi bulong ti basura. Ti aramidak pa bago ako nga agtuloy nga ag-vacuum. Ikato ko na ti Christmas tree. Ikato ko nga dagito yung decoration. Idulin ko manin pang next year. Tapos daytoy kayo nga daytoy ibalin ko jawar. Ga dito Germany after New Year, dida duma after Three Kings ikatundan niya di Christmas tree da. So nga di. Tapos nung mabayagan nga nakatakder dayto ag ko nga di needle na ag dry. Ag dry dayto kayo ko ag tinagdag ito needle. Ang kung amon ti mangirugiyak, irugi ko dito. Liam, Mekan. Tulungan anak dito eh. Was ist? Mekan, tayo ka punta dito. Aber wir schmeißen uns rein. Dito pinikalan mo dito ba? Ano yung sutsin? Kaguyod kit-dikot na ikat. Sublita. Bigidje balls, ikargata to eh. Liam, ito niya. Nilete balls o ikargata to eh, Liam. Amo nga ibarsa. Digin kaput. Amo nga langsam. Unang pinayadan na lang tahan nga mabuong na gito eh. Tamano nga tawon na gito eh. Balls nga na gito eh. Nanipod di. Oo, nanipod di na yanak ni Kamya. Dahito iti ginatang ko iti. The first na Christmas tree mi iti. Di ada tinadadaan. So nga pasito nakasakasayan. Bukan sebisa diunduh. Nagngato rin siya duma. Naikat kong dagito yung deko. Estimarakan dito yung boxes. Tapno handa nga madadaal no. May urnos tayo dyan box. Daytoy, karton lang ti sapatos daytoy. Ito kung nga ikarga dagi jay. Oh, dagi to angel. Kurang peti may isa. Ano dyan may isa? Ay, dua gayam. Ay, han. Gusto. Okay. Naikat ko na amin nga deko, tata. Ipang ko na ito dyan baba. Tama ipasura. Kailangan niya susi. Tapos, ikatok pa dito eh. Nailak gani. Oh, Jesus. Naka-release on dyan. Lock na. Ayun, at tutudok pa dito dyan needle. Ayun, apay nagpagsan gani. Wala kami yan.
Ni, dagi gin needle kat. Na, iwara-wara oh. Kailangan hag-vacuum man. Dapat isuti mo una gamin inaramid ko. Nung tatay, awan gamit ganas ko nga mga ramid kat kunak nga no kwanto no weekend pero di ko na panunod ko nga tatalangan ada oras ko. Nabanuga kitya. Medyo nadagsan. Pero okay lang. Nang basa ko nag-vacuum, tata, agmap-akmot ka. Namagaan dito yan, datar dito eh. Mabel nga isubli ko na dito eh. Dito pagkabilak ti rice, oh. Bari kaya. Oh? Eksakto may sasakot ti umanay dito ya. Ikiya matlang nang gatak dito nga box, oh. Oh. Nabulbiro ka ti pagkabilang ti bagas, ito eh. 1 sack, manong nga kilo di eh. Di 1 sack may nga di eh. Takitak. 18 kilos ti umanay ijay. Basta madalkan dyan carpet. Nalpas! Nalinis man ang tibalay. Ay na. Kaya't ko nung nalinis. Kasla nga nag-comfortable tiriknak no. Nadalos. Ito. Ay. Dahito mo tigi dya buti nga na inom nga beer. Kailangan nga isublik pa eh. Dagito mo dya anti-glass ti mga ibulangan. Dahito dya anti-grocery. Ta dati maalak dito nga fund. Tapos kailangan pa igam nga dagito decoration. Ipang ko pa dya cellar. Katanya orasan alas 2 o'clock. Kaya pa ingatan kasi balak ko pa nga rumuha kan liyam ya. So kailangan ikot ti oras ko kita. No kwan no bigat tun dya daddo mga aramidak. Niliampi mangkat may mesa na gay ayam ijay. Kwarto na. Ati kay ayam na. Kumot nga makay ayam. Tadatir aramidak. Awamot siya kay ayam na nga kaaruba. Tapi manaw damot. So. Ay, dahito mabili estimaran dahito. Hinta. Kanin. Okay. Dahito iti sauce mitata dyan noodle. Olive oil nga dati spices na. Tapos, yeah. Tapos no, medyo naiprito basit. Ikarga ko na dyan noodle. Inayon ko to eh. Itong sarap ko yan. Yung kabel ko dyan bakpak dagiti glass nga maibulang. Kapan maibulang kan liyam. Hanto kami pa mapan dyan cellar. Idulin dagi dyan Christmas decor. Nakaawi dun oh.
Pasensya dito'y cellar tanin magulo-gulo. Istimarok pa dito eh. Mama, ich bin wieder hier. Mo man data bago yan. In der Tüte? Was in der Tüte? Dada kita decoration. Ja. Einzeln geben, bitte. Ja. Ay, salamat. Ay, salamat, Liam. Okay. Teka, ba't dito eh? Und das lassen Awanen? wir. Okay. Und das macht man hier, oder? Das nehme ich mit. Komme. So. Agoray, Liam, agoray. Kailangan istimarok dito. Ito maikargat to eh. So. Okay. Nalpas. So. Okay. Nagbasit lang kami nito sa alarmi. Oh, kas lang kwarto lang nga basit ko. Awanti maikarga. Roller up. Oh, may dati padawat na nga cabinet o bati da lang dito eh. No, dati mang kasapulan, alaanda. Dito ti pagbulangan ti glasses. Niliya mo dati film, ikabi ko dagi ti glass. White glass ijay. Tapos green. Ito eh. Nagaduti ininom nga arak. Tapos brown glass ito eh. Ito wine mo ininom eh. Okay. Nalpas. Nalpas. So pang kape man agpa-sharbi it ag round kami lang, medyo pa-share lang. At makawarmot. Okay, Liam, wir können weiter. Padawat na ito cabinet. May pemot, unay tigas-gas na. Ano siguro kaya ito. Vorsicht, gell? Ano sa Ilocano ang yung lumalaki ang butas ng ilong ko pag tumatawa ako. Dumakal ti abot ti agong mo no agkat katawa ka. Gusto ba? Yeah. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka. Inayat ko si ka. Han nga gapungan na pintas ka. Ay, ito naman. Ang buhay ay sadyang ganyan. Kasta nga talaga tipiyag. Gusto? Yeah. Aba.
Ano naman sa Ilocano ang habang may buhay, may pag-asa? Habang nasisibiyag tayo, ang dati pag-asa. Ah. Ito naman. Huwag kang magchichismis habang naglalakad. Baka makaapak ka ng tae. Ang kang agchismis no magmagnata baka makabadakataki.